What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. And welcome back to my YouTube channel. Woo! Let's go! For today's video mga buddy, ito na yung araw na hinihintay ko. Alam nyo ba kung bakit? Kasi yung araw, kung makikita nyo, yung buhok ko ay napakahaba na mga buddy. Para na tayong rockstar, no? Diba? What the hell, baby? So napakahaba na ng ating buhok. Kaya ito na yung araw na magpapagupit tayo. Kaya mga buddy, samahan nyo ko sa araw na to. Dahil we're gonna be transform to basta mga buddy, mag-ano tayo, magpapagupit. Kaya tara, 1, 2, 3, go! Sabihin mo, pasok intro. Pasok intro. Nice one! What's up mga buddy? At ito na yung araw mga buddy na hinihintay ko kasi magpapagupit na tayo. At hindi lang to basta ordinary yung gupit kasi kasama ko ngayon na magpapagupit ang Bisaya Vlog Squad at walang iba kundi sila Kuya Roy, Kuya Glester, Apet, Snake Princess at Coach James mga buddy. At ayun, napakasaya ko kasi kasama ko sila. At bago kami pumunta sa mall mga buddy ay huminto muna kami para kumain ng street foods. At ayun na nga mga buddy na hindi talaga sila maarte. Like grabe, napakasimple lang ng kanilang napaka-humble talaga nilang lahat mga buddy yun. That's why I love them so much mga buddy kasi nabubusog ako every time gumagala kami. Like, oh my goodness. At nang dahil din sa kanila mga buddy, na-experience ko na yung mga bagay na pinapangarap ko lang noon. Like, napakaswerte ko kasi napasama ako sa grupo na to. I am so blessed kasi napakabait nilang lahat, lalong-lalo na ni Kuya Roy. Napakalaki ng utang na loob ko kay Kuya Roy kasi kung hindi dahil sa kanya, wala ako ngayon dito. Kaya Kuya Roy, thank you so much. You're the best. I love you so much. Excited na kayo kung maputol akong buhok. Oh, Lord. At dahil Bisaya Vlog Squad lang sa mga buddy, hindi talaga mawawala yung mga supporters natin na nagpapapicture sa ating mga master. Especially kay Kuya Glester at kay Kuya Roy. Sa silang lahat, maraming nagpapapicture sa kanila. Kasi, napakalakas ng kanilang karisma. Kaya iniidolo ko sila mga buddy. At yun nga, matapos na kaming kumain, kaya bumili na kami ng pantulak para di naman kami mabulunan. Like, oh, come on bro. Oh, diba? Model si Snake niyan mga buddy. Happy buddy. Sobrang solve. Chopping na chopping. Ang sarap ng fried siomai nila guys. Sarap. Para siyang pinrito. At pagkatapos naming kumain sa street foods mga buddy, ay dumiretso na kami agad papunta sa mall. Kasi excited na ako na magupitan ang napakahaba kong buhok. Oh my goodness, ito na yung hinihintay nating lahat kung ano ba talaga magiging resulta mga buddy. And here we go, Bisaya Vlog Squad in the house mga buddy. Dito na kami sa mall at hindi kompleto ang pagpunta natin sa mall kapag hindi tayo makasakay ng escalator. What's up, Coach James? Napulbaan ko. Ano naman? Kapit mapangit ko ba? Ilang? Ay, kabala ka. Kira lagi na. Ha? Ay, naghadlok. Sabihin mo lang buddy na kinakabahan ka ba sa mo? Sabihin mo lang para walang problema. Sabihin mo lang Simi Upaw. Alam mo na kung anong kalalabasan. Perfect yan. Simi Upaw. Taro mo Oh. Simi Upaw? Before after no? At wala nang paliligoy pa mga buddy no. Pumasok na ako agad para magupitan kasi medyo excited na ako na medyo kinakabahan sa kung ano ba talaga magiging resulta sa bago kong buhok mga buddy. Like, oh my god, I am so afraid. At ayun sila Chris James, may bibilhin pa daw at iwan muna nila ako dito at hahanapin ko na lang sila pagkatapos kong magupitan. At ayun na nga, sinimulan na ni Kuya yung paggupit sa aking buhok at sa aking mahabang buhok at medyo kinakabahan ako, mix yung emotion ko kasi nasasayangan din ako sa pagpapahaba ng buhok ko. Pero ayun na nga, within few minutes mga buddy ay natapos na ang bago kong buhok.
Okay ra buddy. Okay ra. Okay ra enggak. Murag kong Murag si At ayun na nga mga buddy na napakita ko na sa kanila yung bago kong buhok. At nagustuhan ko naman nung una kasi di na mahaba yung buhok ko. Not until nagsimula ng mag-asaran mga buddy. Bro, magigtumboy ito. Kira ka ni ano? Churoy niya. Ay na itunga. No, murag ni Mil. Mao na lang ang gig na lang, hadlock na ko dahil pagtupi ba. Pag nakulbaan mo, kuning tupihan ni bay. Kung tomboy ba di, na daw, stop, look, listen and Stop, learn. look, listen. Ano lagi? Listen, look, and listen, and learn. Yan na. Oh, mura ka Japan. Mura ka. Batanon ni tomboy. Tawag na lagi, tagna. Dugar ba patubuo ni buhok bay? At ayun na nga mga buddy no, di na ako mapakali kasi ayun na sabi nila nagmukha daw akong tomboy dahil sa mga asar-asaran namin. Pero buti na lang andyan si Kuya Roy na pinapalakas yung loob ko na sinasabihan ako na okay lang naman. Bagay naman sa'yo, naging gwapo ka naman eh. Sinasalamat sa'yo Kuya Roy kasi pinapagaan mo yung loob ko. Pero kahit ganoon, di ko na matanggal sa isip ko na ano ba bang nagmukha akong tomboy sa gupit ko ngayon? Hindi na talaga ako mapakali mga body like, napaka malas. Kaya hindi ko murag tomboy. Tira lagi. Wala nabitin kamay pero Kaya no, salamat yapon sa tanang suporta mga body. Napakaganda ng aking buhok ngayon. Alam kong medyo kahit pinapalakas ko na yung loob ko mga body like grabe. Di na talaga matanggal sa isip ko like nagbuka ba talaga akong tomboy? Kaya yun mga buddy, binawi ko na lang sa pagkain ng marami. Kasi nasistress na talaga ako mga buddy. So ayun, banat lang ng banat ng pagkain. Kain na nagkain mga buddy. And by the way, thank you so much to Koi's Apolinario for this food. Like I am so blessed to have you Koi's kasi di ko to ma-experience ng mga bagay nito kung di rin sa tulong nyo. Especially din kay Kuya Roy at sa buong squad, the Bisaya Vlog Squad. Thank you so much kasi napakasarap ng pagkain na nakakain ko na ngayon. Like mga pagkain na pinapangarap ko lang noon ay nakakain ko na ngayon. I am so blessed to have you guys. Mwah. Ayun na nga mga buddy no, nawalan na ako gana mag-vlog mga buddy. Bakit? Kasi yung buhok ko noon, parang batang ama. Ngayon, Pero ngayon, parang tomboy na. parang batang ina. Tomboy yun, parang tomboy na ako mga... Talo talaga tayo ngayong mga panahon na to mga buddy, pero... Bawi na lang tayo. talaga tayo. Bawi na lang tayo next life. Tagal pa naman patubuin tong buhok, pero... Next life na lang. Ay nako kuya! Alam ko, I appreciate your talent sa pagugupit, pero... Sa ibang tao. Pero sa akin na si Piat yun. Murag something wrong kuya, pero Okay. kuya, makita mo tong vlog na to kuya. I love you. I love you. God bless. God bless sa imo kuya. Gigil ko mo kuya. Binigyan mo ng tip, buddy. Wala naman kasi ako pera, nilibre na nga lang tong tupi ko eh, gupit ko eh. Pero birthday ko pa naman bukas. Ay, tutubo yan bukas, buddy. Pero okay na yung mga buddy. Ganyan talaga ang buhay. Ang buhay ay weather lang. Ganyan lang talaga yan mga buddy. So dito ko natatapusin kasi ayoko na. Wala, usahay malas. Malas Usahay talaga malas, tayo. yapon. Usahay malas, permi. Usahay malas, niya, permi malas. So mga buddy, dito ko natatapusin. This is Nathan Yuloon. This is Japet. And the Snake Princess. This is James. I'm Boy Tiu. And I'm medyo maldito. So mga buddy, tomorrow July 6 is my birthday. I don't know kano saan ako ni siya ma-upload, but ugma yun na birthday na ako tomorrow talaga. Pero thank you so much for watching. Malas. Happy birthday, Tomboy! Tomboy! Ito sa sunod higayon mga buddy. Kita tapuko ha. Peace! Out!